Hello mga ka-tech. So, welcome po sa ating channel. So, ngayong araw nito meron na naman tayong ayusin. So, ito ay Xiaomi Redmi. So, yan. Xiaomi. So, sabi ng customer ay ano daw to? Ayaw mabuhay. So, matagal na daw tong naka-stock sa kanila kasi hindi naman nagagamit. So, mga ka-tech. So, yan. Ito ang gagawin natin ngayon. Deadboot siya. Wala siya. Patay siyang, hindi siya mabuhay. So, tara, samahan niyo ako mga katek. Gawin natin to. Step by step tayo kung paano gawin ito. So, tara mga katek. Mga katek. So, ito na mga katek. Saksak ko na ang charger. So, try natin. So, yung mga katek, wala. Sinaksak ko na mga katek. So, wala pa rin. Parang maluwag siya dito. Wala mga katek. So, tara mga katek. So, bubuksan natin mga katek. Ito na mga katek. So, bubuksan ko na. So, ito mga katek. Hindi tayo magpo-focus sa charging pin. Kasi parang medyo kalawangin na. Ito na mga katek, bubuksan ko na. Yan. Ito mga katek. So, yan. Itong parts na to. So, ito mga katek, gagamitan natin ng tester para malaman natin kung good bang ating board. So, ito mga katek, ang gagawin ko dito ay baganto. So, sasaksak ko ito mga katek. Tapos, pag nasaksak ko na yan, titesterin ko to. Ito mga katek.
dapat meron ditong 4.9 o 4.8 na volts dito. Yan mga katik, wala. So, kaya ayaw mabuhay itong cellphone kasi walang voltaheng pumapasok dito sa board. Hanggang dito lang siya sa may ano na to. Sa may pin, charging pin na lang ito. So wala siyang voltahe dito. Walang voltaheng pumapasok simula sa charger hanggang pasok dito. Wala siyang voltahe. So ngayon mga katek, papalitan natin to ng charging pin. Tapos kasi kaya walang voltaheng pumapasok dito papunta sa mainboard. So ngayon ang problema natin ay palitan natin ng charging pin to. So yan mga katek. Tara mga katek. So yan. So itong mga ano ko pala. Yan. So hahanap tayo dito ng mas compatible dito. Charging pin. So, papalitan lang natin. So mga katik, ito na mga katik, nakapili na ako ng ito charging yan, charging pin. Hanap na ako. So ito ngayon ang ating gagawin. Dikit nito, papalitan natin itong ito. Papalitan natin itong ito. Papalitan natin. Aray, pampalit. Yan. So yan ang pampalit. Papalitan natin itong charging. So tara mga katik, samahan nyo ako. Tanggalin natin to mga katik. So ito, babaklasin ko lang to mga katik kasi ito may sira. So gagawin ko, babaklasin natin to. Ayan na mga katik. So ito na yung board. Ito na yung ating board mga katik. So papalitan natin tong charging pin nya. So ito na mga katik, nalagay ko na dito. So ito na mga katik. So yan, tatanggalin natin to. Lagay lang ako ng flux. Yan na mga katik. Lagyan ko na ng flux. Yan. Ito. Lagyan ko ng flux. Remove natin. So ito na mga katik. Gagamit tayo ng hot air.
So ito na mga katek, so na-remove na natin. So ito, bakit ako lang mga katek ito. So meron tayong pamalit dito. Ito. So kapalitan natin. Mga katek, so lalagyan ko lang siya ng lalagyan ko lang siya ng yan. Ito. Soldering paste dito sa may para kapitan siya. Yung pin ng bago na ipapalit natin. So ito na. Ito mga katik. So yan. Ito mga katik. Yan. So nagyan ko lang ng paste para kapitan agad. Kapitan dito sa may dito sa may board. Yan. So ito na mga katik, lalagay ko na para kapitan natin. Gamitan natin dito. Ito mga katik, lagyan nyo ito ng yan. Para solderan na natin. So ito na mga katik. So ang gagawin natin dito ay ano naman natin, solder sa kabila. Yun, lumubog na mga katek. So yan na mga katek. Parang lumubog na siya. So yan na mga katek. Ganun lang. Ito na mga katek yung ating pinalit. Yan. Ito. So yan na mga katek. Ito yung ating bago na kinabit dito. So ganun lang mga katek ang gagawin. Mga katek. So ito na mga katek. So dahil tuyo na natin, natuyo na yung ating So yan na mga katek. Okay na. Napalitan na natin ng bago. Yan. Napalitan na natin ng bago yung ating yung charging pin. Yan. So yan na mga katek. So lalagay ko na dito sa may board. Tatry na natin kung gagana na ang charging nito. Yan na mga katek. So yan. Testingan natin kung gagana na nga ba yung charging. Ano niya to? Charging nito. Yun. Nag-vibrate na mga katek. Yun. Yan na mga katek. Nabuhay na siya. Yun. Yan na mga katek. So kanina, pag sasaksak natin ng charger, hindi siya nagcha-charge. Blackout. So ngayon, nung tinister natin dito,
wala siyang voltahe, pumapasok papunta dito sa Bible. So yan na. So mga katek, sana may natutunan kayo sa aking video. So yan na mga katek. So binuhay ko na. Siya. Kailangan ng password. Yan mga katek. So sana may natutunan kayo sa aking video mga katek. Yan, okay na siya mga katek. Yan na mga katek. Thank you mga katek.